Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome to Step Up Leadership Training ng All Generations Church. And pasensya na po kayo, tayo po ay na-late kasi po nawalan po ng kuryente sa amin and we had to rush dito po sa church. No? Pero kamusta po kayo? We hope that you are okay. We hope na kayo po ay nandito ngayon at nakikita nyo po itong ating live broadcast. No? Nakakatuwa po na hindi ko na kayo kailangan sabihan ng present, nag-present na po kayong lahat. No? So, kung kayo po ay bagong dating at kaka-tune in nyo lang po, please press the wave button or pakilagay po present para mabilang natin kung ilan po ang ating mga kasama ngayon at nanonood. No? Ngayon po, ang nakikita ko po ay 42 ang nanonood 41 na lang ang nanonood sa atin. At meron po tayong, I think around 80 po dapat yung students natin. No? So, kung hindi man nila po ito abutan ngayon, you can still watch this. Even the first part, no? Pwede nyo po siyang panoorin sa page po natin na Step Up. Yung the first part was Introduction to Genesis, and today we will be talking about Exodus to Deuteronomy, no? At ako po ay may itatanong po sa inyo kung sino pa po sa inyo ang hindi nagsasubmit ng assignment. Paki-submit naman po, no? Yun po yung question natin for last week, which was how would you describe your faith at this point in your life, no? Sa Panginoon, paano niyo po isasalarawan, no? Or kung i-describe niyo po ang inyong pananampalataya sa Panginoon, paano niyo po ito gagawin? Again, ito pong questions na tinatanong po natin ay hindi po para sa aming mga pastor or sa aming pong leaders na para po i-evaluate kayo. Hindi po, no? More so na ito po ay para sa inyo bilang leaders na ma-process nyo rin po yung inyo pong sarili. Makita nyo rin po yung faithfulness ng Panginoon sa inyo, no? Yung po yung purpose nun. Hindi po talaga siya, ano ba tawag dyan? Parang catharsis or realization, no? Self-realization about yung inyo pong situation ngayon. Lalong-lalo na po na tayo ay leaders ng church, no? Small group leaders, ministry leaders. Maganda po yung mga questions na yan ay nasa struggle natin at napag-uusapan po natin. We struggle with it at napag-iisipan nga ba natin, Lord, ano nga ba talaga ang sitwasyon ng heart ko ngayon. Okay, so kung hindi nyo pa po yan kung hindi nyo po pa yan na sasagutan, pakisagutan po siya kasi po maganda po yan para sa inyo na practice din. And ang gagawin po natin every after a segment nito pong Old Testament natin, magkakaroon po tayo ng questions, no? And you have 1 week to submit and to answer yung question po na yan. Hey, okay na po ba? Ilan na ba yung nakikita ko? Okay, 42. 42 talaga tayo. No? Kasi po, nabanggit natin kanina 1:30 and napaaga po yung dating namin dito. Hindi naman ako na checkpoint. So I decided na kaysa maging late pa, let's start early. No? Simulan na natin siya na 1:15. Sige po, habang inaantay pa po natin yung iba nating mga kasama, kung nasa inyo po yung notes ninyo, review lang po tayo ng konti. No, we are gonna be talking about the Old Testament survey, and last week, meron tayong mga ilang bagay na diniscuss, no? Old Testament survey. At ang una po natin pinag-usapan doon ay ang Bible, no? Ilan nga ba yung book sa Bible? Hopefully, nakatulong po sa inyo yung technique, no? Na kapag Old Testament, bibilangin niyo po kung ilan letters, yung word na Old at saka yung Testament, yun po yung number of books in the Old Testament, which is 39. And para niyo po makuha yung sa New Testament, i-multiply niyo naman po yung numbers na yun, no? 3 times 9 equals 27, no? So ang total books sa buong Bible ay 66, no? Para po alam po ninyo yan. And hopefully isa pong goal nito sa ating step up is pagkatapos po ng Old Testament survey and New Testament survey, mabanggit nyo, ma-memorize nyo po yung mga books ng Bible chronologically, na hindi nyo po kailangan tumingin sa table of contents kung nasan yung book ni Hosea, ni Obadiah, no? At alam nyo po kung nasaan. So, sa Old Testament po, meron po tayong pinag-usapan na binanggit din ni
ni Pastor Saul nung una na yung structure po ng books ng Old Testament. And dito po natutunan natin na merong history books, which are the first 17 books na makikita po ninyo doon. At ang una po doon ay yung 5 books na Pentateuch, Genesis to Deuteronomy. And then yung next will be Joshua until Esther, the remaining history books. And these are the books that talk about the past of Israel. And then we got poetry, which is Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, and Songs of Solomon, na majority na nagsulat niyan ay si Solomon. And that will be bridging, sila po yung present part, no, on who God is, no. And the last one will be the future one, will be the prophecy of Isaiah, no? Okay. The books of prophecy, Isaiah to Daniel. Isaiah, Jeremiah, and then Lamentations written by Jeremiah. Ezekiel, and then Daniel. These are the major prophets. And then Hosea until Malachi, the minor prophets, which are 12. They talk about the future or prophecy. Bago pa po ako magpadiretso, naririnig niyo po ba ako ng maigi or mahina po para sa inyo yung yung mic? Ate, narinig niyo na? Mahina pa rin po ba yung audio ko or naririnig niyo na po ako ng mas maayos? Okay. Kung naririnig niyo po, pakilagay naman po sa chat ninyo kung ako po ay naririnig ninyo ng maayos or mahina. Ayan po. Tinatry po natin ayusin. Mahina pa po ba? Or naririnig niyo na po siya? Oh, loud and clear naman daw. Okay na? Okay na. Okay. Sige po. Okay. Ay, technology, no? Okay, sige po. So hopefully narinig niyo yung pinag-usapan natin, no? Yung structures of the Old Testament. Okay, that will equal to 66 books of the Bible. And then we talked about the book of Genesis. At nagsimula po tayo, no, in the bigger picture where God was or in the beginning, God created everything. And then for the first 11 chapters of Genesis, makikita nyo po doon na we are looking at the bigger picture, no? Nakwento doon yung mga first of everything, no? And dumating din po tayo doon kay Noah and the flood, and then the Tower of Babel, no? Kung nasa inyo po yung page na may 1 to 23 na keywords, no? So we started with creation, fall, flood, nations, and then 4,000 years ago, no? And then that was the books of first 11 chapters of the book of Genesis. And then after being in a big picture, nag-zoom in po ang Panginoon, no, into the story of one man, and this starts in Genesis chapter 12, which was the story of Abraham. And that will be in your notes. That's Dun po siya nag-start, no, dito sa lower part sa upper part ng Persian Gulf, sa lower right part ng inyo pong map, makikita nyo dyan yung Diyan po nagsimula, tinawag ng Panginoon si Abraham at sabi niya, Abraham, leave your father's house and I will bring you to a promised land, no? And then Abraham walked from which was on top of Persian Gulf. He traveled. And then the story revolved around salt, no? Yung po yung keyword natin, number 8, salt. And then 9 to 12, Sarah, Abraham, Lot, Terah, sila po yung bida dito sa story nito. They traveled, followed the mighty rivers of the Tigris and the Euphrates, and then they reached the tip, which is Haran, where something happened. Terah dies. And then their story continues on, and they continue to walk forward towards Sea of Galilee, Jordan River, the Dead Sea, and then the Mediterranean, until they reach the promised land, which was Israel. And here, this is where Abraham gave birth. Abraham had 2 sons. Yung isa po ay si Ishmael,
no, who is the father of the Arab nations, and then si Isaac. At dun po sa line ni Isaac, nagpatuloy yung kwento po natin na nagkaroon siya ng dalawang anak, which was Esau and Jacob. And alam naman po natin na si Jacob, ang pinagpatuluyan ng kwento na yan, siya rin po yung the deceiver, no? Yun yung tawag sa kanya, yung meaning ng name niya na pinalitan ng Panginoon to Israel. And then Jacob had many sons. One of them was Joseph, who our story shifts focus to, no? And si Joseph yung the dreamer, yung bata na maraming napapaginipan, at ito ay hindi niya mapigilang i-share sa kanyang mga kapatid. Kaya siya ay kinagalitan ng kanyang mga kapatid at binenta siya at umabot siya sa Egypt, no, kung saan siya ay nagkaroon ng madaming adventures and misadventures, kung saan ang ending niya ay siya ang naging second highest in command sa buong Egypt, at napaghandaan niya yung famine na interpret niya sa dream ni Pharaoh. So nung napaghandaan niya yon, in turn also na rescue din yung kanyang mga kapatid at kanyang pamilya, no, kung saan nadala din po doon sa Egypt yung mga Jews, and dun po nag-end yung story sa Egypt, no. Kaya po kung titingnan niyo po to, yan po yung lahat, no. So creation, fall, flood, nations, 4,000 years, Persian Gulf, Salt, Sarah, Abraham, Lot, Terah, Tigris, Euphrates, Haran, Paradise, Sea of Galilee, Jordan River, Dead Sea, Mediterranean, Israel, Ishmael, Isaac, Esau, Jacob, Joseph, Egypt, and then Jews, Egypt. No, yan po yung ending natin ng ng Genesis, the book of Genesis. So if you're gonna follow that, ganyan po yung naging kwento natin. And then the question that was hanging last week was, what happens pagdating na po sa Egypt? No, doon na po mag-open yung book of Exodus. Okay, okay po ba na nandyan po ba kayo? Nasusundan niyo po ba ako? Narinig niyo po ba yon? No? So ayan po yung ating pagsisimulan ngayong araw na to. Okay. Ang question ko po sa inyo, meron lang po akong isang question, no. Ano pong pangalan nung tatay ni Abraham? Naalala niyo po ba? Tignan ko po, para may participation naman kayo dito sa akin, no. Makapag-comment po kayo sa chat. Ang question ko po, ano pong pangalan ng tatay ni Abraham? Sige po, i-post nyo po dyan bago po tayo tuloy magsimula sa Exodus. Naku, nandyan na yung clue. Baka hindi nyo pa maalala. No? Ano pong pangalan niya? Terah. Okay, ang spelling po ng Terah niya, hindi ko pala napakita. T-E-R-A-H. No? Si Terah, ang pangalan po ng kanyang ama. 'Di ba? Yung po yung spelling noon para po ma-correct niyo po yung inyong mga nasulat diyan. Okay? And we know, ang sabi sa kanya, no, iwan mo yung house ng yung father para may ibibigay ako sa yung lupa na ipinangako, pero ang ginawa niya, sinama niya yung tatay niya, and the Lord had plans. Okay, at isa na po, last na lang, bago ako makalimutan, kasi gusto ko tong verse na to, and ewan ko kung naalala nyo po tong verse na to. Ano po yung sinabi ni Joseph sa kanyang mga kapatid nung nagsusori yung mga kapatid sa kanya? Naalala nyo po ba yon? Pakisulat po sa comment. Ano po yung sinabi ng kanyang kapatid? Sabi ko, nabanggit ko yun sa'yo, favorite ko tong verse na to, na nag-encapsulate sa kwento ni Joseph. Kahit hindi na po yung eksaktong verse, yung gist lang po ng sinabi niya, pwede niyo pong ilagay dyan sa sa chat natin. Naku, mukhang nakalimutan niya na yata. Saan ba yung Bible ko? Okay. Meron po ba? Meron po ba sa inyo? Alam ko 20 seconds hindi, kaya nag-aantay lang ako saglit. Pero meron po bang nakakaalala sa inyo? Ano yung verse or yung sinabi ni Joseph na sa mga kapatid niya? Meron ba?
Hindi nag-update yung comment dito sa phone. Ano yung sinabi? Ayun, okay, hindi ko po nakita pero ayan. Si Ate Jen Beso sabi, what you meant for harm, God meant for good, no? Maganda po, tsaka kay Kuya Ronald, no? So maganda po yung verse na yun, no? Minsan may mga tayo no? May mga situation sa buhay na parang iniisip natin pangit lang lahat, no? Parang kay Joseph sa panahon niya, na kung susundan mo yung kwento niya, parang ang pangit naman ng kwento ko. Pero ang ending, nung na-realize niya at siguro nag-devotion at nag-quiet time siya at na-realize niya paano kumikilos ang Panginoon sa buhay niya, sabi niya, hindi masama yon kasi kung yung pinlano niyo sa akin na masama, mabuti ang plano sa akin ng Panginoon. And that's why, ang sabi ko po sa inyo, yung Genesis part na to, doon po nanggaling yung question, no? Faith sa Panginoon, no? Kasi Genesis is the beginning of many things and it calls for faith sa maraming tao, no? Dito po sa ating story. Okay, so what happens in Egypt? Ito na, puntahan na po natin yung usapan natin, and this will be Old Testament survey week 2, Exodus to Deuteronomy. Okay? Bago po yun, meron po kayong page 9. Kung dito po sa inyong sheet, no? Meron po kayo, sheet yung akin. Ano yung sa kanila? Yung workbook, yung din-download. Sa Genesis part, yung keyword niya po, ang keyword po dyan ay beginning. No, sa Genesis, beginning. Yan po yung keyword niya, no? Kaya po, para mapadali sa inyo, big N, di ba? Big and beginning. So, ang keyword po ng Genesis, para po pag kayo ay nag-aaral ng context, no, at maintindihan nyo, at pag sinabing, anong book yan? Galing sa book ng Genesis. Yung keyword yan, beginnings. No? So, lagay nyo po yun sa page 9. Yung keyword ng Genesis will be beginnings. Okay? At magkakaroon pa po tayo niya ng ibang mga keywords, no, na ating sasagutan, no, para po maintindihan nyo po at mabilis nyo po maalala kung ano po yung mga nangyayari sa mga panahon na yon. Okay, so dahil po dyan, we're gonna continue, and now we're gonna be talking about Egypt, no? Ano nga ba ang nangyari sa Egypt? We're gonna be opening in the story of Exodus, no? So natandaan niyo po na yung lahi ni Joseph, nagstay na po sila, lumipat na po sila dito sa Egypt kasi nung panahon nila merong malaking famine, and then si Joseph yung nagsabi sa kanila, basically nag-rescue sa kanila na lumipat na kayo dito sa Egypt, akong bahala sa inyo, bibigyan ko kayo ng lupa, ng land para dito kayo magstay. So yung buong angkan ni Jacob na palipat po doon, and matagal silang nandoon, no, to the point na dumadami na po sila. And as we open the book of Exodus, makikita nyo po na for 400 years, no, yan na po yung page 7 ninyo, number 24, page 7, number 24, no, ang nakalagay po dyan, 400 years, no, ang nangyari po for 400 years, they were in bondage. So, number 24, fill in the blanks, 400 years, bondage, no? Ganun po katagal na nagkaroon ng, ano bang Tagalog ng bondage, no? Nung kung saan napailalim sila, na ang rulers nila ay Egyptians, no? I remember when Pastor Saul was teaching this doon po sa Broken and Powerless, no? Sinasabi niya na yung mga Israelites dumami, and natakot din yung mga Egyptians sa kanila na baka pag nagkaroon ng kudeta or nag-civil war, nag-result sila into a revolt, matalo nila yung mga Egyptians, no? And Egypt during this time was a world power, no? Kaya po nabuo nila yung mga pyramids and trade districts sila. So maganda po ang economy at yung status ng Egypt sa mundo, and nandoon po yung mga Israelites, no, the Hebrews, the Jews, no, sila po ay na-bondage for 400 years. So ang ginawa nila para hindi makapag-rebelde or hindi makapag-isip na magre-rebel ang mga Jews, what they did was they used them as workers, they used them as slaves. So that happened for 400 years
they were in bondage, no? And ano po ang nangyayari sa tingin ninyo kapag ang isang, ito po, bago rin ako patuloy para meron tayong interaction, kung ang isa pong bansa ay na sakop ng dayuhan ng ganun katagal, around 400 years, ano po kaya ang nangyayari sa mga tao nito, no? Kung kaya nyo pong sagutan yan habang nagdi-discuss tayo, i-post nyo lang po dyan, babasahin ko po mamaya, no? Pero sa tingin nyo, if ikaw ay nasakop ng isang bansa ng 400 years, ano kaya mangyayari sa iyo? Sa kultura mo, sa pinapaniwalaan mo, sa way of life mo, sa personal mo, no? So, imagine that na for 400 years, the Israelites were in bondage with from the Egyptians, no? And then they were crying out, sabi nila, ganito na ba to, Lord? Ano na ang kailangan namin gawin? Bakit kami laging nandito? Nahihirapan na kami, hindi na namin to kaya, no? The Lord heard their prayers, and then the Lord sent Moses, no? Dito na po dumating yung kwento ni Moses, at alam po natin na si Moses ay itinakas kasi nga yung mga lalaking anak pinapapatay dahil dumadami na nga po sila, at tinakas si Moses sa ilog kung saan binantayan siya ng kapatid niya, tapos nag-stop yung kanyang basket doon sa lugar kung nasan yung anak nung Pharaoh na babae, tapos inampun siya at sinabi ni Miriam, yung kanyang kapatid, na maghanap po ako ng alaga para dyan kay Moses, no? So sa madali pong sabi, lumaki si Moses as a prince of Egypt, and dahil po ang kanyang naging tagapagbantay ay kanyang totoong nanay, natuturuan pa rin siya ng kultura ng mga Hudyo, ng mga Jews. Ito po ay pumapasok din sa isip niya, at one time nung siya ay naglalakad, nakakita siya na merong Egyptian na pinaparusahan yung Hebrews to the point na hindi niya matiis, no? Na magitan siya. Tapos ang ginawa niya po is napatay niya po yung Egyptian na yon, and he tried to bury that Egyptian and the evidence, pero nalaman pa rin, no, habang nangyayari yun, siya ay tumatakas, pumunta siya sa Midian kung saan nagbagong buhay siya, where he became a shepherd in the beginning ng kanyang pagkaalis sa Egypt, no? So from a life of royalty, napunta siya sa lugar kung saan siya ay shepherd, at doon na po siya nagkaroon ng asawa, at doon din po siya nagkaroon ng pamilya. And in one of his days na nagpapaalaga siya ng mga tupa, no, may nakita siyang bush na nagbo-burn at hindi nauubos, kundi continuously nagbo-burn, and naintriga siya dito, nilapitan niya, and this was the story of the burning bush, no? Sabi ni God, Moses, alisin mo yung sandals mo, you are on holy ground, no? And dun po siya kinausap ng Panginoon, at sabi sa kanya, bumalik ka sa Egypt, you tell Pharaoh, let my people go. So in your fill in the blanks, number 25 is Moses, number 26 is let my people go, no? Yan po yung utos sa kanya ng Panginoon. Bumalik ka kung saan ka umalis, sabi mo kay Pharaoh, let my people go, mga bayan ko yan, sa akin yan, sabi ng Panginoon, these are my people. And nagdahilan pa si Moses, sabi niya, hindi ako marunong magsalita, hindi ako magaling sa ganito, but God had answers for every thing that he will say, at doon niya po nakasama yung kanyang kapatid na si Aaron, no? And they went to Pharaoh, and they said exactly what Moses said, the Lord said to Moses, who said, tell Pharaoh, let my people go. And Moses told Pharaoh, let my people go. At ang sagot po ni Pharaoh ay isang resounding na number 27, no. Yun ang sinabi niya, no, no. No, sabi ni Moses, Pharaoh, sabi ng Panginoon, ni Yahweh, pakawalan mo ang kanyang mga anak, ang kanyang mga pamilya, ang kanyang bayan. Sabi ni Pharaoh, no. Okay, and it happened many times, hindi lang isang beses yun, pabalik-balik si Moses, pero ang sagot pa rin ni Pharaoh ay no. And each time na babalik dun si Moses, ang nakalagay po sa scripture, and the Lord hardened Pharaoh's heart, no? Dahil meron talagang siniset up itong Panginoon, no? Every time na lalapit si Moses, Pharaoh, let my people go, no, sabi ni Pharaoh. And every time scripture reads, and the Lord hardened Pharaoh's heart. And isa po maganda pala isipan yun, no? Bakit nga ba pinapapunta ni Lord si Moses kay Pharaoh, pero pala ang ending is lalo niya pang pagtitigasin yung puso ni Pharaoh, no?
Iwan ko yan sa inyo para meron kayong basahin at ma-research at pwede nyo pong matanong sa isa't isa, no? Ba't nga ba ganun yung nangyari doon? Anyway, at the last time na lumapit si Moses kay Pharaoh, sabi niya, no. Ang next na po na nangyari, no, nagkaroon po dyan ng 10 plagues, no, na pinadala ang Panginoon. And iba-iba po tong plagues na to. At ito pong 10 plagues na pinadala ng Panginoon, kung titignan nyo po at pag-aaralan ninyo, ang bawat isa pong plague na yan ay sumasagot sa bawat isang Diyos-Diyosa na sinasamba ng mga Egyptians, no? Yung locusts, yung boils, no? And then yung finally, the last of the plagues was the death of the firstborn, kung saan nabuo yung kanila pong tradition of Passover, no? Kung saan papatay ka ng tupa, tapos maglalagay ka ng blood doon sa door mo, no? At lalagpasan ka ng angel of death. At kung wala itong blood na to sa pintuan ninyo, ay mamamatay yung firstborn. At doon nga rin po namatay yung firstborn na anak ni Pharaoh, no? At yun nga po yung sinasabi ko sa inyo, sa bawat isang plague na mababasa po ninyo, may katumbas yan na Diyos-Diyosa na sinasamba ang Egyptians. And every time makikita nyo po na pinapatunayan ng Panginoon na mas makapangyarihan ako sa lahat ng inyong Diyos-Diyosan, ako si Yahweh. And then finally, yung dulo where the firstborn died, si Christ, si God, pinakita niya pa rin na hindi yan mabubuhay, no? Hindi nyo kayang buhay, hindi yan kayang buhay ng Diyos-Diyosan nyo. And finally, that was the final straw for Pharaoh. So sinabi niya, sige, lumayas na kayo, baka kung ano pa ang ibigay nyo dito sa amin, no? So alis na, hindi na namin kayo gusto dito. Okay? So yun po yung naging kwento niyan. Kaya pagdating niyo po sa number 28 ng inyo pong fill in the blanks, after ng no, ilalagay niyo po 10 plagues. And then number 29 will be Passover, no? Doon po yung nag-culminate yon, kung saan the angel of the Lord passed over the nation of Israel. Okay, so number 28, 10 plagues, number 29, Passover. And sila po ay pinaalis at umalis na po sila ng Egypt, all of them, and it was calculated na there were around 5 to 6 million na Jews na umalis ng Egypt, no? Nagkaroon ng Exodus, no? Yung po yung nangyari po diyan sa story na yan, no? Umalis sila lahat as a nation, the nation of God, the nation of Israel, umalis sa Egypt. And I would like to think na pinaalis na talaga sila dyan ng Panginoon at ilalagay sila sa kanilang lupang ipinangako, kasi kaya sila pinaalis dyan, they do not belong there, no? Dyan sa Egypt, the Jews did not belong in Egypt. That's why the Lord will bring them back to where they are supposed to be, no, doon po sa promised land. So pinaalis sila, but of course nakita nyo po na Egypt is near the Red Sea, no? Na yung biyahe po nila ng konti, na naharangan sila ng Red Sea, doon sila nag-camp. Tapos nabalitaan nila na itong si Pharaoh, na realize nila na mali ang ginawa nila, so hahabulin nila ulit yung mga Jews, papabalikin nila ulit sa Egypt. Nawalan kasi sila ng ng workers, no? Nawalan sila ng mga magtatrabaho para sa kanila. So sabi ni Pharaoh, sige, habulin nyo, pabalikin nyo lahat dito. And this is the time where the Jews were cornered between the advancing army of Pharaoh, and at the back of them was the Red Sea, no? So ang lalagay nyo po dyan sa number 30, Red Sea. Okay, ito na po yung kwento na famous kwento ni Moses, kung saan nagrereklamo yung mga tao. Sabi nila, kaya mo ba kami dinala dito para mamatay na lang, no? Bakit mo kami dinala dito? But Moses had faith in the Lord, and ang nangyari doon, nakatawid po sila, no? Binuksan ng Panginoon yung Red Sea, and in the middle of that sea, they were walking on dry ground, no? Ang sarap po sigurong imaginein kung anong yung nakikita nila sa gilid nung bumukas yung Red Sea, no? Nakikita kaya nila yung mga pating, yung mga isda sa gilid nila, no? But the Israelites walked on dry ground hanggang na nakatawid sila doon. And nung nakatawid na yung final Israelite, nagsara po yung Red Sea, and kinain at nilunod yung mga armies of the Egyptian Pharaoh.
if you're gonna look at anthropology, and if you're gonna do a little bit of research, sa ilalim po ng Dead Sea, sa ilalim ng Red Sea, makikita nyo po na maraming gulong ng chariots, yung mga karwahe ng chariots, at saka yung mga gamit na nagde-date sa panahon na to ng Egyptian Pharaoh. Ibig pong sabihin na yung Bible ay totoo po yung kwento niya, no? The science support it. Makikita nyo po talaga na nangyari yun, no? So, kung gusto nyo po pang kunyari magtuturo kayo sa life group ninyo or sa topic ninyo about this, no? Pwede nyo pong i-research yan. May makikita kayong magsusupport na documents dyan na talagang may nahanap silang mga gamit sa ilalim ng Red Sea na Egyptian ang mga pinanggalingan. Okay, so nakalusot po sila sa Red Sea, and now the Lord brings His nation into the foot of Mount Sinai. No, yun po yung number 31, Mount Sinai. No, after the Red Sea, they are now in Mount Sinai, and something happened in Mount Sinai, and it is also one of the popular stories, no, na binigay ng Panginoon ang law, which is number 32, no, law. Ano po 'yon? Yung 10 commandments, no? And hindi lang naman 10 commandments, may iba pa siyang binigay, pero basically yung law binigay po yan ng Panginoon, no? Ito ang dapat niyong sundin. Bigyan ko po kayo ng perspective, ba't ganito yung nangyari, no? Isipin niyo po, from Egypt, God pulled out a nation. Yung 5 million, 6 million Egyptians na yan, bansa na po yan katumbas na yan ng isang bansa, no? And now, dinaan niya po ito sa Red Sea, pinakita niya na siya si Yahweh, siya ang makapangyarihan sa lahat, siya magliligtas sa nila. Now, He's given them the law, no? Kumbaga, kung sila ay bagong bansa and the Lord is starting His nation, no? Ang binigay po ng Panginoon sa kanila, ito ang patakaran, ito yung mga alituntunin kung tayo ay magiging bansa. At kayo ay pinili ko, you are my chosen race, no? At bilang chosen race, ito ang kailangan ng pamamaraan kung paano kayo mabuhay. Kaya po kanina, tinanong ko kayo ano nangyayari sa isang bansa kapag sila ay nasakop. Ang dala-dala pong mindset ng mga Israelites nung umalis sila ng Egypt, itong grupong to, ang dala-dala nila mindset ng Egyptians, no? Hindi mindset ng gusto ng Panginoon. That's why the Lord is giving them the right way to live life, no? Kasi na-absorb na po ng mga Israelites yung way of life ng Egyptians, no? Kaya the Lord was giving them a new way on how to live life, how to live holy and pure. Kaya po pag pinag-aralan nyo rin yung 10 commandments, no, the first part is about loving God, loving Yahweh with all your heart, mind, soul, and strength. And then the last part is loving others. No, if you're gonna go fast forward into the New Testament, that is the greatest command, no, na binanggit ng Panginoon. Nung tinanong siya, what is the greatest commandment? Sabi niya, love God with all your heart, mind, soul, and strength, and love your neighbor as yourself. This is what God was telling the nation of Israel. You are my people, you are my chosen race. This is how you're supposed to live your life. This is the law, no? And the law was not given for them para katakutan nila ang Panginoon, kung hindi, I believe that was given to them to set their hearts right, no? How to be right with God, how to be right with others, no? Ganun po yung paano mamuhay ng tama, hindi magtakutan, no? Hindi yun yung purpose nung law, but instead to set the heart straight on how we're supposed to live as a godly nation para sa mga Israelites, no? So yan po yung number 32, law. And also, ang una pong in-establish ng Panginoon during this time sa Exodus was at number 33, the tabernacle. Okay? Or tabernacle. Kung paano nyo man po yan gusto sabihin, basta tama spelling, tabernacle, that's number 33. What is the tabernacle? It is their house of worship. Dito po naglagay din ang Panginoon na alituntunin or na mga laws kung saan paano nga ba aayusin yung lugar kung saan sasambahin ang Panginoon, no? So yung arrangement nung Holy of Holies, yung sacrificial altar, yung courtyard, yung ganyan, yung tent kung saan yung mga nandyan at kung sino yung mamumuno, no, which was si Aaron, siya ang naging unang high priest ng Israel, no? So binigay po yan ng Panginoon doon, no? So the Lord created the nation, gave the laws of the nation, and after that ang una niya pong pinagawa is how do you worship me, a place of worship as a nation, no? So may order rin po yung pagkakagawa-gawa ng Panginoon.
And that is how the book of Exodus would end. Of course, in between those, may mga stories pa rin naman po diyan na kung saan yung golden calf, no, yung mga ganyan na stories. That's for you to find out. But the highlights of Exodus are right here. Number 24 on page 7, it's 400 years bondage. And then 25 is Moses. And then let my people go. And then Pharaoh answered no. And then God sent the 10 plagues. And then there was the Passover that saved the nation of Israel. Then they went over to the Red Sea, where God showed them that He can save them, and He miraculously parted the waters. And then Mount Sinai, where He gave the law and established the law. And then He also gave the instructions on how to do the tabernacle. And that is how we're gonna end Exodus. No? So ganun po yung nangyari doon sa book ng Exodus. Okay? So, ang keyword po ng Exodus, kung kayo ay pupunta sa page 9 ng handout ninyo, ang keyword niya is exit. Okay, para po maalala ninyo, ito po yung keyword niya. Exit, kung saan lumabas lahat ng mga anak ng Diyos, no? Mga pinili niyang nation. They exited Egypt. No? Kaya po ang ilalagay niyo po dyan, Exodus, exit. No, yan po yung keyword ng Exodus. Okay, so we end with the Lord giving them the rules on how to build His tabernacle, His house of worship. At kasama na rin po doon, pag-open ng Leviticus, dinagdag na po doon ng Panginoon that there will be Levites and priests. No? So dito po yung mga mag-aalaga po ng tabernacle kung saan man sila magpunta, kasi they were still a nomadic nation. Wala pa talaga silang bansa, wala pa yung lugar kung saan sila talaga magsistay. So yung tent nila, yung tabernacle nila, tinitiklop yon, tapos magta-travel sila, magmo-move kung saan sila mag-stop, isi-set up na naman yun, no? And nagtalaga ang Panginoon dito ng mga tao na gagawa nito, and these were Levites and priests. Diyan po yan sa number 34. Levites and palitan nyo po yung F, gawin nyo pong P, Levites and priests. Sa number 34, F po yung nalagay dyan, na typo lang po tayo. Lagay nyo po dyan, Levites and priests. Okay? At ano po ang kasama sa Book of Leviticus? Kapag ito ang binasa ninyo, may mga rules pa din dyan, may mga laws pa din na binigay dyan ng Panginoon, and inassign ang Levites and priests dito na ito yung magiging role ninyo, paano gagawin yung mga bagay-bagay na yan, no? And 35 ang nakalagay din po dyan, kasama din po sa Leviticus, offerings and feast. Yun po yung ipapatupad ng mga Levites at ng mga priests, no? Yung offerings and feast, because the Lord in the book of Leviticus, He had 5 offerings and 7 feasts. Yun po yung ginawa ng Panginoon na sinabi sa kanila, no? Yung offerings na nagbigay ng instruction ng Panginoon na kapag naka-offend ka, ano yung gagawin mo, kapag mag-aali ka sa Panginoon, ano yung kailangan mong gawin, no? May mga ganyan po siyang inutos. And yun po makikita niyo yun dun sa Book of Leviticus. At ang gagawa po noon, yung mga tao, dadali nila yung kanilang iaalay sa temple, at yung mga Levite at saka yung mga priest, sila po ngayon yung mag-aayos at gagawin po kung ano yung instructions kung paano iaalay yung kanila pong offering, no? And yan po yung nandiyan, 5 offerings and 7 feasts, no? At isa po doon na sikat doon ay yung Passover, no? Meron dyan, nandiyan, kasama po yan dyan. So yan po basically ang Book of Leviticus, no? After na matayo yung tabernacle, the Lord appointed Levites and priests, no? And then the next thing that the Lord told them, instructed them, or showed them what to do was there will be ways on how you're gonna do your offerings, and there will be feasts. So ang inyo pong keyword naman po ngayon diyan sa Leviticus, ewan ko lang po kung mahuhulaan ninyo, no? Pero kung nakikita nyo po yung nakikita ko, no? Makikita nyo po, ang keyword niya is offerings and feast, no? Yan po yung keyword ng Leviticus, offerings and feast.
Paano po yun nangyari? Paano na-connect yan sa picture? So, titignan nyo po yung picture, di ba? Sabi ko sa inyo, there were priests, no? May mga Levites at saka priests. Paano nyo po malaman? Tingnan nyo yung picture, mukha siyang pare, mukhang priest. Ano po yung suot niya? Maong, di ba? Ano, sikat na maong Levi. So, ayan yung way para mabilis yung maalala. Leviticus to. Offerings and feasts. On one hand, there's offerings. On the other hand, there are feasts, no? Yung lalaking humahalik, play of words po yan, to kiss, di ba? So, feet to kiss. So, Leviticus, no? Parang gano'n yung ginawa niya dyan. Pero, ang keyword talaga niyan is offerings and feasts, no? Yan po ang pinag-uusapan sa book ng Leviticus. Okay. Okay pa po ba kayo? Pakisabing hip hip hooray kung kayo ay gising pa. Alam ko po unholy hour itong oras natin, and kung kayo po ay gising pa at nakikinig pa sa akin, pakilagay naman pong hip hip. Kaya hooray, pili na lang po kayo. Merong 46 na nanonood sa akin. Sana umabot man lang ako ng 20 na mag-hip-hip at mag-hooray para malaman ko nagising pa po kayo. Now, we just finished the book of Leviticus and we're gonna be going to the last two books for this week. Meron po ba? May gising pa po ba kayo? Hip-hip hooray lang? Pakilagay naman po dyan sa inyong chat. No? Saan kaya? Meron kayo gising? Tingnan natin. May nag-hip-hip naman. Oy, meron! Hep-hep, hooray! Hooray! Okay! Meron pa. May mga gising pa. Sana malang maka-20 tayo na nag-hip-hip. Okay, again, if you have questions, no, you can reserve that for later. You can ask me personally or any of the pastors, or you can post it on our Step Up page, and lahat po kayo ay nasa Step Up page, kaya nyo po ito napapanood, no? So, yan po yung mga keywords, yan po yung ating pinag-uusapan, yung mga pictures, no? Again, the reason why we are doing this, para po pag ito ang book na binuksan ninyo or dito manggagaling sa books na ito yung inyong ituturo or pag-aaralan, you have a context, no? And importante po yung context on how you're gonna interpret, how you're gonna understand the text na ibinigay sa inyo. Kasi po sa mga next classes ninyo, lalong-lalo na po pagdating sa Bible study method, important na important po yung context, no? So, Genesis, the context is simula, no? Beginnings. And then Exodus, yung kwento ng exit nila from Egypt. And then Leviticus is when the Lord was telling them, this is how you're gonna do your offerings and feast. Ayan, ang dami nag-hip-hip hooray. Thank you po sa inyong lahat. Okay, last two books na ating pong pag-uusapan, and that will be Numbers and Deuteronomy. Okay, yung totoo po, no, kasama ko rin po ba kayo noon nung pinag-aaralan ko to na ayaw kong basahin yung Book of Numbers or pahirapan basahin yung Book of Numbers? Meron po ba sa inyong habang nagbabasa sa Numbers nakatulog na? Or nilaktawan lang yung majority ng Numbers? Ako, isa po ako doon. Meron po ba akong kasama dito na naglaktaw-laktaw din ng anong pag-aaralan natin? Numbers? Ay, ano ba yan? Numbers, no? Isa to sa mga mahirap basahin, lalo-lalo na yung first part. Nag-iisa lang po ba ako? O nagawa nyo na rin po yun? Or nasabi nyo na rin? Na pagdating sa Numbers, puro numbers lang yan. Ayoko ng math. Laktawan natin yan. Kasama po ba kayo doon? O ako lang yung gawa. Kahit sa Bible school, nung assignment namin to, sabi ko, shucks, ang haba naman nito. Okay? Pero lahat po ng nakalagay sa Bible, may purpose yan, no? Bakit yan nilagay? Ito po yung i-share ko sa inyo. Hopefully, when you read Numbers again, or when you come to the point of your Bible reading na dadating kayo sa book ng Numbers, hindi nyo sa titignan na numbers lang, no? But instead, Numbers plays a key role, no? May magagandang kwento rin po dito. And when you come to the book of Numbers, no, after ng offerings and feasts, no, what you're gonna see next is that kaya siya tinawag na Numbers, nagkaroon po ng pagtatala. Mali, si Sarah pala yun. Pagtatala.
census na lang, nagkaroon po ng census, no? Kasi nga nation yung nation ng Israel, and you have to count kung ilan ba ang members ng bansa mo, no? Kaya nga nagkaroon yan ng pag binuksan niyo yung numbers, makikita niyo, and from the tribe of Dan, ganito yung numbers, and on the tribe of Simeon, ganito yung numbers, no? Kasi nagtatala yung mga tao, ilan ba tayo lahat as the nation of Israel, ilan tayo, no? Kaya po diyan sa number 36, ang ilalagay nyo po diyan, counting the faces, no? Counting the faces, meaning binibilang ilan ba tayo, ilan ba talaga ang numbers natin. And hindi lang isang beses yan nangyari sa Book of Numbers, dalawang beses po 'yan nangyari, no? Dalawang beses nagkaroon ng census, no? So, na kapag nagdating kayo sa Book of Numbers at ang nababasa nyo na lang ay itong tribo ni ganito sila karami, itong tribo ni ganito karami, ito yung pwedeng makipaglaban, ito yung mga tao na pwedeng, ito yung mga lalaki na pwedeng lumaban. Ito po yung pinag-uusapan doon, no, na binibilang ng bansang Israel, ilan talaga yung active men nila, ilan yung pwedeng lumaban, because no, they are now becoming a nation, no? Kailangan malaman natin kung ilan yung ating population. Okay, why? Because the Lord will bring them now to a place, to a certain area in the desert, no, kung saan makikita na nila yung promised land. Remember, they came from Egypt and they're gonna go to the promised land. Ibabalik sila doon ng Panginoon, no? Dumating sila sa isang point in the desert, no, which is called number 37, Kadesh Oasis. K-A-D-E-S-H, Kadesh Oasis. Ita-type ko na lang dito sa chat natin. Kadesh Oasis. Okay. Yan po yun, number 37, no? Dumating sila sa point ng Kadesh, kung saan natatanaw nila kung nasaan yung promised land, no? Nasa horizon yung promised land. Kitang-kita nila. So after mabilang kung ilan tayo, they organized themselves, they had an army, no? They had military now, no? Nakikita nila sino pwede lumaban, sino yung mga spiya, sino yung pwede mga ganito. Because when they were in Kadesh, they can see na yun yung promised land nandoon. Abot tanaw na natin. Malapit na tayo, no? Parang SM Bacoor hanggang district, parang ganda, malayo-layo pa ng konti, parang mga Dasma, no? Basta abot tanaw na, nakikita na nila yung dulo ng horizon, no? Diyan yung lugar kung saan ibibigay ng Panginoon yung lugar na yan. Yan yung lugar na yan, no? So, counting the faces, Kadesh Oasis, at bago nila mapuntahan yon at makita kung ano man yun nandun, nagpadala sila ng spies, and there were 12 spies, one from each tribe of Israel, one from each major family. So, at number 38, sa fill in the blanks nyo, 12 spies, no? Nagkaroon po ng 12 espiya na ipinadala ang grupo ni Moses ng Israelites papunta doon sa Promised Land. At nung sila po ay basta po itong grupo na to, nagpadala po sila doon. Nagpadala po sila doon ng spies, no? There were 12 spies na nakikita nila yung lugar kung saan papadala sila doon ng Panginoon. Sandali lang po. Meron lang po akong correction saglit, no? Isa po silang, we'd like to call them a nation, no? Kumbaga, when I say na nation po sila, ang ibig ko pong sabihin, no, isa po silang grupo na maiintindihan mo na sila yung Israelites, no? Pero maganda po yung tawagin at na-remind ako na tribal pa rin po sila, no? Pero when I say nation kanina na isa silang bansa na kinuha ng Panginoon, ibig ko po sabihin nun, mag-group mo na sila na bilang ito yung mga Israelites. So parang ganun po yung ibig ko sabihin. But they were still a tribal society din, no? Kaya nga may 12 tribes sila. Anyway, dun po sa 12 tribes na yon na nanggaling yung Israelites, nagpadala sila ng 12 spies at isa po doon si Joshua, no? Siya po yung isa doon sa nakasama ng pagiging spiya, and meron pa po siyang isa pang famous na kasama din doon, which was Caleb, no? So dumating po sila doon, nakita po nila na yung lugar na yon ay maganda, land flowing with milk and honey, yung description nila, yung mga
pagkain doon sobrang laki, sobrang dami, sobrang gaganda. Pero yung mga taong nakatira doon ay malalaki. Kung ikukumpara natin yung ating sarili, para lang tayong tipaklong, no? Yun yung description nila, no? Nung nakabalik sila sa Israelites after them spying, no? For 40 days they were spying the land, no? Nung nakabalik na po sila kay Moses, ni-report nila sa elders, ni-report nila sa kanilang mga kababayan. Maganda yung lugar. Madaming mga pagkain, malalaking pagkain, pero nakakatakot yung mga tao, hindi natin sila kayang labanan. Makukumpira lang tayo, magiging para lang tayong tipaklong na pwede lang apak-apakan, na pwede nilang talu-talunin, hindi natin sila kaya. No, yun ang majority ng nag-report. Out of 12, 10 doon ang nagsabi na hindi kaya. Pero may dalawa doon na merong pananampalataya sa Panginoon at nakita kung paano kumilos ang Panginoon. Sila lang yung dalawang maliit na minority na boses na nagsabing hindi, kaya natin yan. Kasama natin ang Panginoon, kaya natin yan. Yan po ay si Caleb at saka si Joshua. No, sila lang yung dalawa na nagsabi na no, we can defeat them, the Lord is with us. But the 10, no, yung majority sa kanila sabi, hindi natin kaya yan. At ang napakinggan po doon sa instance na yon, ang majority po ay napakinggan yung 10 na malalakas yung boses at mas madadaming nagsasabing hindi kaya. So ano po yung resulta noon, no? In number 39 sa inyo pong fill in the blanks, no, they were wandering for the desert for 40 years. 1 year for each day that they were spying, no? So for 40 years they wandered the desert. Isipin niyo po yung concept na yan, no? 39 wandering dice, no? Yung po yung nasa sa number 39. Pwede niyo pong ilagay doon wandering dice, no? Sabi ko po sa inyo, when they were in Kadesh, nakikita na nila, abot tanaw na nila yung promised land, but it took them 40 years to go around the desert dahil hindi sila nagtiwala sa Panginoon. No, nawala yung faith nila sa Panginoon, hindi nila nakinig sila sa sinasabi ng tao na hindi natin kaya, malalaki sila, maliliit lang tayo. At ang resulta po noon, for 40 years they wandered the desert, no, and then most of them died. In fact, may mga iba po akong nabasa na ang ginawa ng Panginoon dito for 40 years, tinanggal niya yung majority ng generation na hindi naniniwala sa Kanya. At yung natirang generation, yung mga next na sumunod na generation, yun na po yung mga generation ni Joshua at Caleb. No, yun po yung mga mas naging nag-iba yung perspective ba, mas naging masunurin ba. Pero yung generation na matatanda doon na nagsabing hindi natin kaya at naniwala silang hindi kaya, naubos po yon doon sa 40 years, no? Nalimas sila at natira yung mga new breed, yung new generation, no? Yun po yung panahon na ni Joshua and Caleb, yun yung mga kasabayan nila. So 39 for 40 years, no, wandering dice. Yun po yung nangyari dyan sa numbers. So yung first part ng numbers, census. Yung next part, no, yan po yung kwento nung spies, tapos bumalik sila, and then they were wandering in the desert for 40 years, and then ang ending po niyan, they will be in a transition phase, no? Ano pong ibig ko sabihin, no? Dito muna tayo sa numbers, okay? Sa numbers, ang keyword niyo po dyan ay keyword for numbers is wandering, no? So, keyword for numbers is wandering. Ito po yung picture natin para dyan, no? Kung makikita nyo yung numbers, bulag, no? Nag-wander sila sa desert, no? Para maalala nyo po na yan yung book of numbers, no? May pagtatala, pero that's the 40 years wandering ng mga Israelites. Okay? So, keyword is wandering. Okay, and the last, when I said that they were in transition, we're gonna be going to the book of Deuteronomy. At ang nangyari naman po dito sa book na to is nag-end up sila sa Moab, no? So number 40 will be Moab, M-O-A-B, no? Number 40 will be Moab. And then yung character na nagsimula ng Exodus, siya na ulit yung last na magiging focus dito, which is 41, Moses, no? At Moab, si Moses
nagbigay po siya ng 3 long sermons. No, dito po na nagbigay siya ng 3 mahabang sermon. So yung Book of Deuteronomy, 3 mahabang sermon po talaga 'yan, no? And it covers the beginning kung saan yung mga tinuro ng Panginoon sa kanila, yung mga law, no? Parang huling habilin ni Moses, nagre-remind siya sa kanilang lahat na ito, kailangan yung tandaan to, kailangan yung tandaan to. He preached 3 long sermons. And nandun nyo rin po makikita sa Deuteronomy yung love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength, no? Dun po yan ginawa ni Moses. Why was Moses doing this? Because Moses will now die, no? Malapit na po siyang mamatay at alam niya na po yon. Sa Numbers din po nangyari yung pagpalo niya sa bato kung saan hindi siya makakapasok sa Promised Land at yan yung sinabi sa kanya ng Panginoon, hindi mo mapapasok yung Promised Land pero ipapakita ko sa iyo kung saan, no? At Moab, dun mo makikita si Moses, no? And then he was preaching 3 long sermons, kaya bawal po mag-preach ng 3 mahabang sermon yung mga pastor kasi ang ending po nun deads na sila, no? Mamatay, no? But Moses preached 3 long sermons and number 42, second law, no? Yung po yung ilalagay nyo dyan, pinaalala niya lahat, no? Parang bago ako mamatay, ipapaalala ko sa inyo lahat ng sinabi sa atin ng Panginoon. Kailangan sundin nyo to. Okay, so second law yung nakalagay doon. And number 43, Moses dies. And hindi po natin alam kung saan siya inilibing ng Panginoon, no? Kasi ang Panginoon mismo ang naglibing sa kanila. Siguro nagbanding pa sila, nagkwentuhan pa sila bago siya talaga kunin ng Panginoon, no? Na Moses, ayan yung Promised Land. Diyan pupunta yung mga tao, no? Hindi mo na yan mapupuntahan, kukunin na kita, no? So, at the Book of Deuteronomy, basically, it's 3 long sermons where Moses reiterated everything na banggit sa kanila ng Panginoon. And then, he died. No? And the Lord buried Moses. And up to now, no one knows where his site is, kung saan siya talaga nalibing. No? So, yan po yung ending natin, no? From Exodus to Deuteronomy for 45 minutes. Actually, an hour na yata, no? Going close to an hour. That's the major points that has happened in Exodus until Deuteronomy, no? And ang keyword po natin dyan sa Deuteronomy is, ito po, ewan ko lang kung may isip ninyo yung keyword niyan, no? Pero nandyan naman po, no? Paano nyo malaman na Book of Deuteronomy to? May dalawa na kumakanta, duet, tapos they were over this person. So, duet over me. Parang ganyan, no? Yan yung ibig sabihin ng picture na to para nyo po maalala yung Deuteronomy. Duet over me, no? Para lang madaling maalala. At ang keyword niya is second law. No? Doon po binigay ni Moses yung second law. Okay. Meron po kayo nakikita dyan na na fill in the blanks. Ay, wala pala dito. Meron. Okay, makikita nyo yung fill in the blank. Sa page 9, sagutan natin. Okay. Genesis, keyword beginning. Ano po yung mga sagot dyan? Ano po yung 2 letters? Ito po. Ano po yung 2 letters dyan? Sa tingin ninyo? Before we end. Kung naaalala nyo po. Meron po ba? Sa Genesis, yung 2 answer. Bigay ko po sa inyo yung isa. Letter B, flood. No? Ano pa po yung isa? H at saka B. Tama, no? Flood and Abraham. Sa Exodus, which is the keyword exit. Ano po yung fill in the blanks, yung letters na sagot? Ano po makikita ninyo? Para lang din po may activity tayo at nagigising-gising pa rin kayo. Exodus, what are the 2 letters? Hindi siya sa bagay, no? Yung Genesis high blood, HB. Yung Exodus, D at saka I, no? 10 plagues and then tabernacle. And then sa Leviticus, nabanggit ko na po yan kanina, no? 5 offerings, 7 feasts. So that will be letter E and letter J. And then sa Numbers, which is wandering, no? Ano po yung makikita nyo doon na sagot? There were 2
census, kaya siya numbers. And then the other one will be the story of the 12 spies. Yan po yung sa numbers, no? And pagdating po natin sa last book, which is Deuteronomy, the keyword is second law. At ang fill in the blanks po niyan, of course, yung natitira, no? Letter A, the death of Moses, and letter G, the 3 sermons, no? So yan po yung ating Pentateuch, no? Kung hindi nyo po alam, na-cover na po natin yung 5 books of history, the first 5 books, which is the Pentateuch, no? We started last week with Genesis, and then we now finished with Exodus to Deuteronomy. And again, gusto ko pong i-remind sa inyo, we're not gonna go into the mini details ng mga nangyayari. Ang goal po nito is mabigyan kayo ng overview kung ano yung mga key plots, key locations, key people na nangyayari po dito sa Old Testament, no? And ang goal din po ng isa nating goal sa seminar na ito or sa training na ito ay kayo po ay makapagbasa ulit, na every time na babasahin nyo na po itong Bible ninyo, buhay na po yung nababasa ninyo kasi naintindihan nyo na yung context, naintindihan nyo na yung pangyayari. Kaya hindi na tayo makakatulog pag binasa natin yung Book of Numbers kasi naintindihan na natin na ito pala yung purpose niya. And yung mga keywords para po pag nagbasa kayo ng text, alam nyo po at the back of your head, pag sinabing numbers, wanderings yan. Nandyan yung pagtatala at saka yung 12 spies. Okay, naalala ko yan. So, lahat ng context po noon, doon siya papasok. Okay, before we end, ang gusto ko lang po sabihin, dito po sa Exodus to Deuteronomy, kung sa Genesis, ang akin pong na-observe, it's about your faith in the Lord, no? Kaya po yun yung question ko sa inyo. Pagdating naman po dito sa Exodus to Deuteronomy, ako naman po personally, no, ang nakita ko po doon, these are about stories of obedience or the pag tinignan niyo po yung mga stories na nabanggit natin, situations na nabanggit natin, no, it is about obedience sa Panginoon, from Moses obeying God from the burning bush, no, the Israelites following Moses and trying to obey God, no, pero they fail most of the time, but the Lord was always with them, no. Laging may obedience na kasama dito sa usapan ng Exodus to Deuteronomy, no, how to love the Lord your God with all your heart, mind, soul, strength, how to love others, no, the 10 commandments, no, may obedience po dyan. How do you do your offerings and feasts? There's still obedience, no. Nung hindi sila sumunod or nawala yung faith nila sa Numbers, 40 years they were roaming around the desert, imbis na nakarating na sila doon sa promised land, nakita at abot tanaw na nila, no. They were wandering for a longer time, no. Why? Because yung mga points niya ng obedience, no. And then si Moses, bago siya mamatay, nag-remind pa rin siya about obedience, no. So my question, at ito po yung assignment niyo for this week, no. Ito po siya. When it comes to being obedient to God, how obedient are you? And then why is it difficult to be obedient to Him? No? Again, hindi po namin to tinatanong para sa amin, kundi it's also part of you reflecting, no, as leaders, na pwede nyo po itong pagmuni-munihan. So, ito po, sana masagot nyo po yung assignment natin. Ito po yung next assignment natin for the week. When it comes to being obedient to God, how obedient are you? Why is it difficult to be obedient to Him? I understand na hindi naman tayo talaga 100% talagang makakapag-obey talaga, no? Pero maganda rin po mapag-isip-isipan natin, why is it difficult to be obedient nga ba, no? May kapareho ba tayo sa mga Israelites no panahon nila, no, na may katigasan din ng ulo? Bakit nga ba mahirap sumunod talaga sa Panginoon? Okay, so answer nyo po siya. You can send it to me, to Beej, or to Ate Chris, or you can post it doon po sa ating step up page, no. Please answer this before our class next week. Okay, so hopefully ito pong ating pinag-usapan ngayon from Exodus to Deuteronomy ay nagkaroon po sa inyo ng tulong at magkaroon po ng magandang
context yung inyo na pong pagbasa ngayon ng scripture, at kapag kayo po ay mag-aaral, at least alam nyo po na ito yung nangyari, ito yung mga kwentong nangyari, ito yung nasa background behind this book, no? At saka pag nakakarinig kayo ng preaching, meron na kayong mindset ng Genesis to Deuteronomy, beginning, exit, offerings and fees, wanderings, and second law, no? So at least pag nag-devotion po kayo at natapat po dyan, alam nyo na po yung context. So yun po yung ating session for today, Exodus to Deuteronomy, and I hope nangusap po sa inyo ang Panginoon, and I hope ito po ay makatulong sa inyong mga life group, at lalong-lalo na sa inyong mga personal quiet time and personal reflection. So until next week po ulit, hopefully hindi na po mag-brown out at maaga na po talaga tayo makapag-start. We hope to see you, at kung meron po kayong tanong, you can just message me. Until next week at the same time po, 1 p.m. Paalam po, and I hope to see you. God bless.